Sa mang panig ng Pilipinas kayo naruroon, Ako si Ka Anton Israel ng Nicotine Consumers Union of the Philippines o NCUP, isa sa mga nangungunang convener o punong tagapagpulong ng Ekis sa Smuggling Movement. Sa pambungad na yugtong ito, Ipahintulot na ako'y makapagbigay ng mga paunang impormasyon tungkol sa X sa smuggling. Marahil kayo magtatanong, bakit X? Ang markang X o X ay karaniwang ginagamit para ipakitang may mali. Sa test papers, kung tama ang sagot, syempre checkmark. Kung mali, syempre X mark. Halimbawa na lang sa industriya ng pelikula, no? Kung ang material ay malaswa, mahalay at siyempre, di ka tanggap-tanggap, ito'y minamarkahang X. Sa kalakalan, siyempre may legal at illegal na gawa. May gumagawa ng malinis, may gumagawa ng madumi. Ang legal ay gumagawa ng tama. Tama magpasahod at nagbabayad ng tamang buwis. Ang illegal hindi nagpapasahod ng tama at hindi rin nagbabayad ng buwis. So kung magbayad man, ay kulang na. Sila'y kumikilos ng patago, panakao, at walang ginagalang na panuntunan. Lumulusot at lulusot kung makakalusot. Asal na di ka tanggap-tanggap na dapat lamang markahan din, siyempre ng egis. Taong 2019, lumahok po ang NCUP sa pagtutol sa panukalang batas na dagdag buwis o dagdag excise tax sa sigarilyo. Kasama ang mga leader ng iba't ibang concern groups, kami nangusap sa isang public hearing sa Senado at mariing nagpahayag ng dipagsang ayon. Ngunit, sa kabila ng aming mahigpit na pakikibaka, nangibabaw ang panig ng mga mambabatas na makalikom ng karagdagang buwis para tustusan ang Universal Healthcare Program at sa pagpapaigi ng inpatient and outpatient services ng DOH. Suma total nang umarangkada na ang Republic Act 11346 o ang Tobacco Tax Reform of 2019 nagsitaasan na ang mga presyo ng sigarilyo kada kaha. 'Di ba baba po yan sa 45 pesos? Ng ito po ay napairal sa maalala ko nga ang paborito kong yosi noon ay nabibili ko sa 65 pesos kada kaha. At ito'y biglang nagtaas. Naging 110 pesos noong taong 2020 o 2020. At dahil sa pagtataas ng excise tax ng 5 piso kada taon, ngayong 2023, ang excise tax kada kaha ay nasa 60 pesos na. Talagang napakabigat to para sa mga kayosin natin. Mabigat. Ha? Pero bilang mga responsabling mamamayan, kailangan naman nating magbigay at magsakripisyo para sa bayan. Gayong masasabi nating rektang napupunta ang excise tax sa kaban ng bayan, alam nyo bang unti-unti naman itong nababawasan para bang may mga daga oh, na o, na kumukutkot, nagnanakaw, kumukuha dun sa keso. O, oh, hindi lamang po yan dahil sa korupsyon, kundi malaking bahagi po niyan Malaking bahagi ng keso na may nawawala dahil po sa illicit trade. Illicit trade tulad ng smuggling. At ngayong may halos apat na taon na po ang nagdaan. Itanong natin sa ating sarili. Sulit nga ba ang ating sakripisyo? Ngayong inaagaw ng smuggling ang pondo na dapat napupunta sa universal healthcare at sa mga kababayan nating nagkakasakit. Sulit nga ba? ang ating sakripisyo. Kung ito'y nagdudulot ng oportunidad para mamulaklak ang mga illegal na gawain tulad ng yosis Smuggling. Sulit nga ba ang ating sakripisyo? Ngayong kumakalat ang mga smuggled cigarettes at vapes at di natin tiyak ang kalidad. At dahil sa napagkakaitan ang kaban ng bayan, di kaya ang pagtangkilik sa mga smuggled goods na ito'y katumbas na rin ng pagtalikod sa ating tungkulin bilang mabuting Pilipino? Kaya upang masiguro na di tuluyang mauwi sa wala ang ating pagsasakripisyo, pinagsikapan ng ilang organisasyon kasama ang NCUP at iba pa na makabuo ng isang kampanyang nakatuon sa banta ng illicit tobacco trade at nabuo nga ang ekis sa smuggling movement upang maipabatid sa madla na ang problema sa smuggling ng nyosi at vape ay tunay na malubha bagay na nararapat lamang malaman ng taong bayan at masolusyonan. Ang ekis sa smuggling ay isang digital movement na naglalayong turuan ang retailers at consumers uko sa panganib ng pagbili at pagbebenta ng peking, sigarilyo at vape. Kabilang nito, ang pagbebenta siyempre ng mga produkto gamit ang online platforms karamihan nyo dyan, smuggled cigarettes at mga smuggled vapes. Hindi rehistrado sa DTI at lalong hindi rehistrado sa BIR. Yan po'y amin na pong pinarating, ngunit ang mga online platforms na ito ay sadyang nagtitingang kawali po. Kaya katumbas ay pag-iwas sa buwis at takasan ng excise tax requirement, ang smuggling ay maaaring humantong pa sa tinatawag na economic sabotage. At dahil sa ito'y labag sa batas, mapanira sa ekonomiya di dapat tularan, marapat lamang na markahan ang mga gawaing sangkot, ng, sangkot sa smuggling ng... X. Kaya, sa abot ng aming makakaya, pinagbubuti po namin ang paghahatid sa inyo ng impormasyon at habang nadadagdagan ang ating kaalaman, hinggil sa isyong ito, umaasa naman ang buong X-Team na gagamitin natin ang mga bagong taglay na kaalamang yan tungo sa pagpuksa ng smuggling sa bansa. Kasama ang mga member groups, taga-suporta at mga netizens na ayaw ng smuggling, ang X-Movement po ay meron ng 41,000 and 42,000 followers sa Facebook mula ng aming simulan yan noong Enero lamang ho. Oh ng aming simulan yan noong Enero lamang. Ito'y patunay, ito'y patunay po na madami ang galit sa smuggling. Mangyari, pasyalan lamang po ang aming Facebook page. Facebook.com slash sa Facebook.com slash sa smuggling. At do'y matutong hayan ang mga pinakahuling balita at kaganapan ukol sa yosis Smuggling. Kalakip ang mga maiksing description at informative graphics. At bago ko po tapusin ang yugtong ito, malugod ko pong ipinaalam na mapapadalas na po ang ating interaksyon sa mas palagi ang pagbabalita na aking iahatid via podcast at vlog. Ako po'y umaasa na madadagdagan pa ang inyong pananalig sa advokasyang ito. Napakahalaga po ng ating pakikiisa kooperasyon lalo na't na laganap ang pagtitinda ng mga packet smuggled na yon sa mga liblib na barangay. Babala. Oh, babala. Mapanganib ang paghithit ng mga sigarilyong di kilala ang kalidad. Dahil hindi natin batid kung purong tabako nga ang laman ng bawat rolyo ng kontrabandong yan. Mapanganib rin po ang paggamit ng mga di-rehistradong vape products na kadalasang nabibili sa mga fly-by-night outlets, sa mga bangketa at ilang online platforms. Iwas pusoy po ang mga nagbebenta niyan at karamihan sa kanila pag nagka-problema ang produkto, lalayo ang ka, iiwasan ka. Kaya, kung may maulinigan kayo, iparating ang inyong mga sumbong. Mag-private message lamang po sa aming Facebook page. Mapanatag kayo na anumang impormasyong inyong bibitawan ay buong ingat naman naming hahawakan. Full confidentiality is assured. Bueno, hanggang dito na lang po muna at tayo muling magkita kita sa susunod na yugto. Muli, para sa kilusang ekis sa smuggling, ito si Ka Anton, ang inyong naging tagapagsalita.